Magandang umaga mga lods ngayon, SLP analysis paralysis na naman tayo. Bago ang lahat, check muna natin ang date today as Google. Ang date ngayon ay Monday, November 1, 2021. So, araw ng mga patay ngayon, patay na rin ang ating SLP guys. So, hindi pa siya totally patay, gawa ng, hindi pa siya bumababa dito guys. So, yun nga, pagkatapos ng isang malaking move up, so, ayon na reject dito sa 0.08 guys no tinry niya ulit kung balit siyang tataas kasi sobrang laki na yung tinaas nyo 3 bar na guys kaso yun nga talaga asahan nyo every 3 bar na malalaking ganyan guys is downside ang mga nangyayari talaga dyan so ganyan guys na reject bumagsak so nirita siya tong level na to bumagsak pa siya dito ng 0.0671 kaso bumalik ibig sabihin not valid ba siyang ba pero ngayong Araw na to, ngayong November 1, ang nangyari is parang binubusan pa rin. Pero, maaga pa naman eh. Alas 8 pa lang, 8.40? Magka alas 9, pero yung presyo ng SLP natin ngayon, mukhang nagde-delegates, mukhang i-rerates na naman tong 0.0697. Possible guys, pag ni-rates niya to at nag-ballot siya ba, possible baka dito yung bagsakan niyan guys, 0.0670. Yan, guys. Pero, ang pinaka-worst case scenario, ito, i-rate guys. 0.0632. I-rate siya to. Tingin ko naman, pag bumagsak to hanggang dito, ah, uh, siguro naman, babagsak na ng konti, mag-tail, tapos, mag-hold lang muna dito. So, ayun, guys, ang pwede mangyari dyan. So, pagka, uh, ano siya, pag, uh, ni-rate siya to at bumagsak, possible, baka dito. Dito sa tail na to, dito lang siya mag-loss. Pero, pag ito, guys, Asahan nyo ulit, pag 50% nitong previous candle at tumaas siya hanggang 50%, malaki ang chance niyang tumaas ulit at i-retest level na to guys, tong 0.0823. So, ayun, tingnan natin kung ano man nangyari ng 4 hours guys. Pasensya na guys, medyo ano yata nag-update ata tong aking may huwagang ano, na medyo malag ng konti o sa internet. So, ayan nga, nangyari guys, yung tell nga ka, kanina na pinakita ko sa inyo, dito nga yung nangyari nga nirites, bumagsak, tas binalik guys, ibig sabihin not valid pang bumaba tas tumaas ng konti, tas ngayong araw na to, yun nga, nabubuhusan na naman so, ganun nangyari nang ano siya, nag resist, yung pagbaba niyang ganun, tumaas, tapos dito na proof niya na valid na siya, tumaas, dito nung nakarang araw eh, as nag dire, -dire -so, guys, so, eto nirites, dalawas ni kaso na reject guys hindi pa siya balik tumaas, ibig sabihin tong level na to, 0.0821 is matibay pa tong level na to. Marami nakabang para magbenta dyan, guys. Sabi nila, gawa daw nung naipit sa Binance. So, possible din ganun, guys. Kasi nga, nagloko yung broker, ah, uh, broker tuloy, yung network na Ronin sa Binance. Ibig sabihin nun, guys, siguro inaayos na ng uh, Mabis Hub nila Gio, no, ng Axie Infinity Team, yung Ronin Dex na hinihintay ng lahat para iwas gaspi tayo sa, ano, sa Metamask. So, possible na gano'n nangyari. So, may nakibasa naman ng comment sa last video ko. Sabi, uh, wala daw wala daw silbe or yata wala yatang kinikita ang Binance sa uh, SLP kaya daw tatanggalin. So, uh, ang ano ko naman nun guys, uh, hindi naman tayo nakikipag-away pero as a uh, trader, matagal na tayo sa mga kanyang kalakaran. Ibig sabihin ng broker na yan guys, is kumikita tayo once na nagpasok tayo ng SLP, naglabas tayo ng SLP, may kita ang broker dyan kahit anong transaction pa yan, ang isipin nyo, hindi malulugi ang broker dyan kasi gumagana ang transaction fee. So, ganun guys, panagpasok kayo, ba diba, sa Binance Libre. Kaya naman nila ginawang libre yon para doon na lang kayo magbenta sa Binance ng SLP. Gawa nang meron silang ano doon na ah, transaction fee, doon sila kumikita. Sabihin mo sa player ng mga aksi, kahit 50% na lang yung makuha nila na doon magbenta sa Binance. Kahit 0.001 cents lang yan, kahit 1 dollar kaso wala pang 1 talaga kahit sense nang yan guys panagsama-sama pa rin yan malaki pa rin yung kita ng Binance ibig sabihin guys per transaction yun guys ha paano kanya nagbenta ako ng half muna siguro sabi natin 2000 ano SLP tapos nagbenta ulit ako tatlong beses ako nagbenta sa natin 10 cents ang isa o oh, so meron silang 30 cents sa isang tao pa lang depende yun kung kanino kung ilang beses magbebenta pero pag isang benta lang 10 cents lang so ayun lang guys ang ano ko doon ang masasabi ko doon sa nag-comment doon guys aralin nyo muna mabuti kasi yung mga broker na yan matatalino rin yan hindi yan papayag ng malulugi sila so ganoon lang ang ano mga pangyayari sa broker basta sa ano mga stock market lahat yan tatandaan nyo may broker's pita tayong binabayaran yun yung pag-assist nila sa pag-buy nyo ng SLP pag-sell nyo ng SLP kaya wala silang lugi doon pero na lang talaga kung masisira yung ano nila yung pangalan nila doon sa isang coin na yun sa isang stock na yun kaya nila tatanggalin. So, hindi pa natin alam. Tingin ko, ano lang siguro, inaayos lang ng Axie Team yung, ano, yung Ronin Dex kasi parang naepektuhan yata yung Ronin Network, kaya ganun. So, kung gusto nyo magbenta mo nakaraan, pwede nyo idaan ng Metamask yun. Wala namang, ano dun, wala namang problema doon. Pagka hindi nyo nirekta ng Binance, makaka-withdraw makaka kayo. Kung ganun ginawa nung iba, nagrekta sila ng Metamask. Kunti lang naman diferensya kasi mataas ang SLP, kasi sila nagbenta. So, ako hindi ako nagbenta kasi matagal pa ang ating sahod. So, ayun lang, nakalak pa. So, ganoon lang nangyari guys, no? Nag-move up, tapos na-reject dito sa baba. Tapos tuloy na naman. So, possible guys, ito, hindi nagtuloy yung bounce niya. Kung ito guys, ah uh, ma-reject ulit siya dito. So, possible na ito, maasya dito kahit 50% lang taas niya. Malaki ang chance ang, ma-retest niya ulit yung 0.08. Pero pag walang 50% yung tinas niya, possible sideways guys. Or malamang sa malamang magtatouch lang ulit siya na magtatouch dito. So kaya naman guys, kung bago ko lang sa aking channel, please like and share Then, hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Kaya naman guys, salamat sa panonood.